Tayo iti Vice Mayor Alvin G. Rubio. Kaya hindi ka kagawa na yung consent. Stop it, kaya hindi matmagkin tayo ang mga officials, hindi na dumadumag ng mga kaibibago. Tayo ang pila para iti Floro Buffering para iti nabirikin nila Rosa de Bago also our children. So hindi na ito yung manahilagip manin na ina nga aldaw na indan ng niya. Ito ay baybay at ilupin. Barangkaya na rin na Rosa. Kastanet ang barangay na ganatitela. Iti sila Ilocosur ng Tracy Baguio Street in Ito 1620. Papalugyan na rin ang Marita. Malagyan ko po siya ng manamnaman niya. Haan na mabilang at mabuhos na milagro na intayo manin. Papadasan babaen, hindi pa nag-ibaban at nilabingin ng Rosa de Bago. Through the years, we have showered our intensified love, reverence, and devotion to the Virgen de la Rosa de Bago. Now, more than ever, it is everyone's task to spread its spirituality and to dedicate and consecrate ourselves to our faith. Dahil na lang sa selebrasyon, dahil na buwan pamati, pananiguray, panagserbi kita Virgen de la Rosa de Bago, noon niragsang tayo amin. Happy la Virgen de la Rosa Festival! Viva la Virgen! Viva la Virgen de la Rosa! La Virgen de la Rosa de Bago, noon niragsang ni Ikataas. La Virgen de la Rosa de Bago,